inaresto o subuko. Magkaiba ang bersyon ng PNP at DILG at ng kampo ni Pastor Apollo Kibuloy tungkol sa kung paano na pa sa kamay ng mga otoridad ang leader ng Kingdom of Jesus Christ. Nasa PNP Custodial Center ngayon si Kibuloy pero hihilingin daw ng kanyang kampo na alisin doon ng pastor. Kung bakit? Sa report ni June Veneracion. Matapos ang ilang buwang pagtugis na humantong sa paglulukog sa Kingdom of Jesus Christ Compound, Napasa kamay na ng mga otoridad si Pastor Apolonio Kibuloy. wanted para sa mga kasong child abuse, sexual abuse at human trafficking. Mula Davao, inilipad sa kain ng C130 si na Kibuloy at apat na iba pang kapo akusado kagabi. Paglapag sa Villa Mo Airbase, dinala si Kibuloy sa PNP Custodial Center sa Camp Kamcrame kung saan isinilbi ang arrest one sa kanila. Kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Kibuloy si Jacqueline na Roy, si Ingrid Canada, si Crescente Canada at si Silva Semanes po. Isinailalim sila sa booking procedures, physical at medical examination. Pero ang video at photos nito, binder ng PNP bago pinamigay sa media. Kanina, iniharap ang isang tao na balot na balot ang katawan at nakasuot ng sombrero may nakasulat na agila si Kibuloy raw yun ayon sa PNP. Natumbok nilang nagtatago si Kibuloy sa ACQ College of Ministry sa tulong ng tip. Give them 24 hours we will assault. Nagkaroon daw ng surrender feelers kaya naantala ang paglusob. Gusto umano ng kampo ni Kibuloy na sumuko at maisakay sa aeroplano papuntang Manila. In 30 minutes pa, wala kang aeroplano maipakita sa akin. Tutuloy ang assault ng alas 3.15. Dumating sa Davao ang C-130 plane ng Air Force at lumabas ng pinagtataguan si Nakibuloy. Hindi raw totoo na sa labas ng KOJ, si Kupang ko sumuko si Kibuloy. Kwentong kutsero yun. <laughs> Alam nyo kung bakit? Eh nasa labas ka na, di tumakas ka na. Naahuli siya doon mismo sa loob. Hindi siya lilitaw kung hindi namin uh, hinabon ng gusto. Napilitan siyang lumabas dahil malapit na ang pulis sa kanya. Gita man ang abogado ni Kibuloy, hindi inaresto si Kibuloy. Sumuko raw siya dahil naawa na umano sa mga miyembro ng KOJC. An arrest is only made when there is an actual restraint of the person to be arrested. In this case, there was no actual restraint. Hindi raw sa KOJC compound nagtago si Kibuloy. Bumalik lang daw siya sa KOJC compound para makipagpulong sa KOJC leaders at doon na rin sumuko. He told me na sa bundok ng uh, Davao City. Uh, I was not able to uh, verify from him. Uh, Masyadong mabilis ang mga pangyayari. Wala rin daw silang natanggap na 24 oras na ultimatum mula sa PNP. Plano raw nilang hiningin sa korte na alisin sa PNP custodial facilities si Kibuloy dahil bukod sa 74 years old na at meron daw health conditions. Para na rin daw ito sa kanyang seguridad Ang Department of National Defense naman, tututulan daw ang anumang motion na ilipat si Kibuloy sa kustudiya ng AFP. Jun Van Rasyon, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Huwag magpahuli sa mga balitang dapat ninyong malaman. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.